Yeah. So, try na ni Jimmy yun sa kapatid niya. One. OMG! Ang lakas! I'm not just a pretty girl. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, meron naman tayong bagong video, and this video is, as you can see from the title, mag-unboxing ako, and I'll be unboxing my first ever ring light, guys. So matagal ko na po itong pinapangarap. So now dumating na siya. Ewan ko ilang days, check ko lang guys, ilang days siya before dumating. Yes, 8 days before dumating yung item. So, matagal-tagal. Pero okay lang siya, guys. Diba? At least. So, ito na siya, guys. So, dalawa siya kasi sa akin at saka sa kapatid ni Jimmy. So, dalawa din yung tripod. So, i-discuss ko later if magkano to, magkano yung nabayaran namin for 2 ring light, tapos yung shop din para ma-recommend ko din sa inyo if maganda ba siya or hindi. So, ayun guys, nasanitize ko na to kanina. So, magsasanitize na ako ulit using an alcohol. Yeah, ito na siya. So, 26 cm yung kinuha namin kasi hindi napasok sa budget yung iba. So, okay lang yan. So, wala pala akong so, the packaging guys, okay siya. Hindi nasira yung carton. Ay, nasira yung isa. The concept. Wait guys, kuha lang ako na. So, by the way, yung in-order ko, diba, may dalawang klase siya. Yung light. If bulb ba siya or flat lang. So, bulb yung kinuha ko, pero ewan ko lang, thank you. Ewan ko lang if bulb to or I think flat. Or I think flat to kasi feel ko ganito yung mga flat eh. Ganito yung card. Ang box niya. So, i-open ko lang siya, guys. Ang daming bubble wrap. Which is good. So, by the way, guys, katapos ko lang maligo. Pagtapos ko maligo, dumating agad siya. So, magmamadali ako. Kaya hindi ko na naayos yung buhok ko. And all. Ooh. Look. Ito yung carton ng tripod pala. Oopsie. Let's see na lang sa loob. So, pin ko guys ha. Ito na guys, the moment of truth. So, nakuha ko na siya sa box. Ito yung dalawang tripod. Kasi dalawa kami may-ari nito. Ito isa, which is sa akin. At ito sa kapatid ni Jimmy. So, i-open ko din yan kasi titignan natin if pareha bang okay yung ring light. So, let's open guys. So, unahin ko na lang yata yung tripod ko. So, this is gonna be my tripod. Hindi pa siya na-open. Open ko na naman siya. So, UP yung carton niya guys. Which is, hindi naman yung sama. Oh, I think mataas to kasi. Oh, diba? Sabi ko nga eh. Ito yung wala na. Okay, wala siyang laman guys. Ito na siya. Ito na talaga siya. As in. Oh my God! Ito na to. Hindi ako nakaniwala guys. Okay na to. Ito na to. Ito na talaga. Okay? Kailangan i-stretch mo siya. Hanggang ba? Yan. Kailangan pa talaga i-stretch I guess. Or, wait. Kasi meron kasi siyang ano dito. Yan. Gusto mo i-stretch ng ganyan. Dito lang guys. Meron siyang lock dito. I-lock mo lang siya. So, review na din yata to. Tapos ito, if gusto nyo i-adjust dito, i-ano nyo lang. Tingnan nyo lang siya. Yan. Oh, shook. Ang taas. Grabe. Ang taas niya, Tesh. Feel ko aabot ng ceiling. Hindi. Mas mataas pa sa akin, guys. Gagawin lang natin yung ring light first. So, ito na yung ring light. The moment of truth, guys. So, let's open. Kayo na muna ang unang titingin kasi yan.
plastic. So, halika dito, Jimmy. Dali. Kapag na ka. Dali. Pag anday sa So, sasali si Jimmy sa ating unboxing. So, So, yung laman ng ating box is the Ringlight itself, syempre. Tapos, itong phone holder. At meron to, yun kasing sa guys, sa ibang mga review is plastic yung ganito nila. Pero ito is hindi siya plastic, guys. So, metal siya, which is, yun yung pinaka nape-pressure ako, guys. Kasi maganda talaga yung iba. So, let's see. Ito kaya kaya. So, ito na yung ring light, guys. 26 cm. So, OMG! Guys, sobrang saya ko here. Balik na ba siya? Hindi dala na balik. Oh my gosh. Oh. So, ipakita mo din yung ring light ng kapatid mo. So, ito rin yung ring light. Same kami, guys. Same. So, ito is ilalagay natin siya. But before that, ilalagay natin to sa ating tripod. So, ito yung tripod ko, guys. So, ito yung una yung ilalagay dito sa itaas. But before that, kunin nyo ito itim. May itim dito. Yan. Kunin nyo yan para malagay nyo itong niya. So, ganyan. Gagawin ko lang itong akin. I-try upuan sa ano? So, before that, is itatry ko lang siya mag-on siya. So, USB, ano siya? So, yeah. Try na ni Jimmy yun sa kapatid niya. One. OMG! Ang lakas! Ang lakas. Wow! Wow! Ang galing! Ang galing! Ito sa akin, Jimmy. Pahilayan na. OMG! OMG! Oh, ang lakas. Gusto ko yan. Ito sa akin, Jimmy. Atin din. Please. Oh, shoot. So, ito guys, wala yung light. I'm using the natural lighting. So, ito. Is ito try ni Jimmy. Tapos, meron dito. Guys, mamahalin talaga siya, besh. Maganda yung ano niya. Gusto din rin yung white. Okay. So, blue, may blue dyan. Tapos, may on. Tapos, mode, kung anong gusto niyo. Or model. O, model pala. Tapos, down or up kung gusto niyo. I-adjust yung light. So, Yan na ba? so yung on. Oh my God! Ito yung warm or yellow light, I guess. Bro, Yung lagi mo sinabi nila. nila is OMG. Tapos, i-up natin adjust. I think ito na yung pinaka light niya talaga. Tapos, i-pull down natin siya. Wow! OMG. So, doon tayo sa isang ilang. Oh! Ito yung parang warm Warm but or adjust. cool na kulay. Is it white? OMG! Ang ganda rin. Just likod, ikuta ka. Ay, wala, dili na. So, yan. Pwede mo din siyang adjust to up. Okay, ito na yung pinaka-light talaga niya. So, oh, guys. Pwede na ba ako mag-set? Mukha mo ligis mata. Ayan, Tara, So, yung last na light, which is, okay. I think ito yung combination ng warm at saka yung cool. Or ano ba yan? Ito siya. Diba? Maganda. Kitang-kita yung mga imperfections ko. Hindi ako nakapag-iwa, guys. So, ito na siya, guys. So, kasi nga, gumana na siya lahat. So, it means, ilalagay na natin siya sa ating tripod. So, i-off ko lang muna. Akong buo. Okay. So, off. Okay, sa natin. Asa mo sa kabuo? Ano eh? So, ito yung next, guys. Kasi na-set up ko na yung ring light doon. Yan. Inon na ni Jimmy. Ewan ko, hindi Wala ko na kaya. kinakasan? Jim po, alam sa
So, ilalagay na natin to dito. But before that na lang, Hindi Ayan. mo ba? dapat nakaganto siya guys. So, yan. Pwede mo siyang i-bend na ganyan. Tapos, ilalagay natin siya dito. Okay pa na eh. Huwag pa ba eh? Okay na to. Tapos, bend lang natin. Yan. Hindi sabay. So, ayan na guys, yung ring light natin. Ibutan ko ng statement sa live. Sa tsaga. Yan, na. Sige, ita-try namin lagay yung phone dito. Ooh, amazing. Yan, nandiyan na kayo sa ring light. Yan. Sige, Ano dali. na nakula? Sige. Hindi ko ginahan. Ilay nga nag-color. So, i-change natin yung light. This is yung pinakamaputing light. Muna na. I-up natin. Ito na yung pinakatotog. So, So, di pa. tukul. Yan yung low. So, yan yung pinaka-low. So, balik natin sa pinaka-light. So, ibang mode naman tayo or model. Ito yung warm nila. So, you can see Very warm. warm. Tapos, ay hindi yung warm. Combination pala yun. So, ayan na guys yung ating review sa ating ring light. Sana nagustuhan nyo. So, if i-rate ko tong ring light na to, wait, ano bang dapat na, ano natin? Maganda yung ano to, nito. Kulay niyan, pero let's see sa iba. Ayoko yan. Okay, ito na lang. Kasi warm yung kanina. Ito combination na tong light nito. So, ayan guys. If i-rate ko to guys, I think I'll give it 5 star. Kasi, yung packaging niya sobrang okay. Ang dami kong nangang bubble wrap dito guys. Tapos, though yupi-yupi yung mga boxes niya. Like, parang nito. Kagaya nito. Like, yan. So, yupi-yupi siya. Pero, wala namang effect sa ating tripod, yung yupi. Sa, ano naman, sa box niya is sobrang konti lang yung yupi niya. Which is okay din. Kasi hindi din niya nasira yung light. Like, see if meron ba siyang defect. Wala guys. Wala talaga siyang defect. As you can see. So, wala siya guys. So, sobrang good sa akin. So, I give this one a 5 star. Tapos, I'll be putting the store dito na lang sa screen. And I bought this ring light for 259 only. For 259 only. At saka, 246.43 guys, dala na yung shipping fee. So, sobrang mura lang guys. So, if meron kang coins or voucher, sobrang sulit kasi nakagamit ako ng voucher at saka coins ko dito. Kaya, lumiit yung ating nabayaran. So, yeah, sobrang good. Thank you so much for watching and I hope you enjoy and meron kayong natutunan sa aking unboxing and review. So, thank you so much for watching. Bye! See you in my next vlog.